Ay na umatake sa kanila, sa buong pamilya nila? Hindi. Hindi. Sino ang tao sa loob ng kanilang tahanan? Meron ba nakatira ng mga bad spirit doon? Meron. Ito lang mapapayo ko sa iyo. Bakit ka nasa loob ng katawan ng taong ito? Na si Ronquillo Laksa. Hindi ko sasabihin ang pangalan niya. Bakit ka nasa loob ng katawan niya? Hindi ka ba tao? Hindi. Eh ano ka? Kapre ka ba? Demonyo ka ba? Maligno ka ba? Ano ka nilalang dito sa lupa? Sagutin mo yung tanong ko. Lulusawin kita dyan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Hindi ka na makakagalaw dyan. Kung anong posisyon ng katawan mo, yan pa rin ang posisyon ng lahat ng katawan niya. Pwede ba ako makipag-usap bilang instrumento ng Diyos? Anong nilalang ka dito sa lupa? Anong ang tawag sa'yo? Hisa! Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Sumagot ka! Anong nilalang ka ng demonyo? Lulusawin kita! Sumagot ka! Tao ka ba hindi? Hindi ka tao! Ano ka nilalang? Demonyo ka? Demonyo ka? Ngayon, ikaw demonyo. Ikaw ay exorcist ng demonyo. Ikaw ay sinugo ng demonyo upang tanggalan ng pananampalataya ang itong taong ito. Wala kang karapatan na humahan mo ang aking Ama. Dahil nilikha ka rin ng aking Ama sa langit. Naintindihan mo? Jesusa, Sinag, Banahaw, inuutusan ko kayo bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Ipagkaloob mo sa akin ang kapangyarihan nyo. Ipagkaloob nyo sa dalawang daliri ko. Sibat ni Rafael, hinihiram ko to. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, nilulusap kita at pinupugutan kita ng hininga at binabalik kita sa impyerno kung saan ka nagmula. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, lumayo ka at lumayas ka sa katawan ng batang ito. Patahimikin mo to sa pangalan ni Jesus. Amen. Layas! Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, ginigising ko ang diwa ng batang ito upang bumalik ka na sa iyong katawan lupa. Gumising ka. Pangalan niya? Inarlito. Ronquillo Laksa. Laksa! Dumilat ka! Hindi ka ba nahihirapan dyan sa paa mo? Ha? Baba mo. Baka mangalay ka na dyan. Tanong lang ako. Saglit lang. Hayaan mo na yung mga demonyo nyo. Ano pangalan mo? Inakalito po. Ano middle name mo? Ronquillo. Tingin ka lang diretso sa mata ko. Dilat mo mata mo. Close mo muna. Kababasbasan ko lang. Sa pangalan ng Espiritu Santo, amen. Dilat. Ano pangalan mo? Inakalito. Middle name. Ronquillo. Apelido. Laksa. Ngayon, ilang taon ka na? 26 mo. Tao ka ba hindi? Tao. Tao ka. Ngayon, hindi ka demonyo. Sabi mo demonyo ka. Oh, lino. Ngayon, tatanungin kita. Nasaan ang espiritu mo at diwa mo? Bigla kasing umatake siya sa loob ng katawan mo. Ayaw niya magpatanggal. Nagulat lang ako. Pero sanay na kasi ang diwa ko. Nasaan ka ba? Nasa langit, sa impyerno, sa lupa, etc. Kung nasaan ka sa paligid namin o nandun ka sa bahay niyo, etc. Nasaan? Wala na. Sana. Wala ka natatandaan? Wala siya. Wala. Kahit isa. Ano pakiramdam mo? Ba't parang ka naliligo sa sarili mo pawis? Pinapatawa lang kita. Oh. Relax lang. Gusto ko maging masaya kasi kapayapaan, pag-ibig ng Diyos. Nasaan ka na? Dito po. Hawakan mo yung tiyan mo kung masakit pa. Ako. Masakit pa? Yun dito po. Yun dyan. Yun din pa sa kabila. Tumayo ka at para mapagpag. Teka lang, huwag mong gagalawin teha, saglit lang. Pumikit ka. Magpapalit tayo ng krus. Devil yun. Pagpagin mo yung sakit mo, ha? Kukunin ko lang siya. Hindi siya pwede makipag-usap. Bad spirit. Hindi tayo pwede makipag-usap doon. Pikit lang na mayos. Pikit mo. Katoliko ka, di ba? Isipin mo ang santo sa inyo. Ano ang santo sa inyo? Wala po kami. Hindi, santo doon sa lugar niyo. Santo ninyo. Asa sa ninyo? Pikit. Saan? Amin. Gayahin mo ko, Panginoong Jesus. Panginoong Yesus. Iinit to ha, Amang Nazareno. Amang Nazareno. Ako po sino, magpakilala ka. Ako
po si Enrico Cangillo Laksa ay nananalig ay at sumasampalataya sumasampal sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. sa Diyos ang makapangyarihan. Patawarin mo ako, Patawarin mo aking Ama, aking Ama sa lahat ng aking nagagawang kasalanan, sa aking lahat ng nagagawang kasalanan. sa isip, Sa isip, sa salita, sa salita, at sa gawa. at sa gawa. Tulungan mo ako Tulungan mo ako magbalik loob magbalik loob upang ituro niyo po sa akin upang ituko niya po sa ang tamang landas Ang tamang ng landas. aming tatahakin. Ang aming tatahakin aming tatahakin habang kami nabubuhay habang kami nabubuhay dito sa lupa dito sa lupa at magpasawalang hanggan. at magpasawalang hanggan. Amen. Amen. In Jesus' name, Jesus name. in Jesus' name, In Jesus' name, sa pangalan ni Jesus. sa pangalan niya. Amen. Tanggalin mo yung sakit mo niyan. Pikit mo lang, tapon mo. Yung mga natitira, bigay, tapon mo. Tapon mo sa lupa. Kabuna. Yan. Umiinit tong cross, hindi. Hindi po. Wala na. Wala na pala eh. Aka na. Wala na. Pagpag mo na lang. Pagpagan pa. Ganyan. Sabi mo, salamat po Panginoon. Salamat po Panginoon Kahit himala sa ginawa nyo sa inyong malakas na ginawa niyo at kagalingan na aking naramdaman. at kagalingan na aking nakamdaman. Ano ba yung pinagaling sa ng Panginoon? Diyan po. O, tumayo ka nang walang alilangan. Maglakad ka. Sige. Taktak mo. Taktak mo yung sakit mo. Ganun, ganun mo. Lukso-lukso ka. Sige, ganun mo pa. Kung ngayon hawakan yung tiyan mo. Sikmura. Masakit? Nawala yung sakit? Pero tatapatin kita. Ito pati. Ikaw, nawala ni sakit. Nawala ni... Teka lang, tumingin ka sa akin. Nawala ni sakit niya. Pero totoo, meron siya sakit na ano, na hindi pa naman malala. Sinabi lang ng Panginoon yun, ha? Binigay niya sa akin. Pwede ito maging ulcer kung ito'y pababayaan niya ng matagal. Opo. Oo. Kaya ka lang ginamot ng Panginoon sa spiritual, tumingin ka sa akin. Kaya, dahil, anong sabi mo kanina, lagi kang nananaginip at nakakakita ng kung ano-anong hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Ano yung sinabi mo kanina sa akin, magbagamit ng Diyos? Pinuputol ka ba o kayo nasa puno? Pinuputol ka ng mga, ano, maitim? Parang maitim. Tao po siya na Pero hindi mo makita kung tao talaga siya. Ilang ang pumuputol sa puno. siya lang. Tapos ilang kayo sa puno. Sino yung dalawa? Yung kapatid ko po. Actual po na nangyari ito. Actual. Actual, na bumagsak yung sa resa. Sinabi niyang demonyo siya. Pero hindi mo siya nakikita na tao talaga siya nakakilala niyo. Hindi. Akala ko na po, pero tinitigan po namin. Mahaba po yung buhok. So hindi mo po makikita yung Yung mukha. mukha, hindi mo talaga makita. Mga demonyo nga yun. Eh, ginawa ko na. Ginawa Ay. ko na po yung, nasa gitna po, kailangan ko po yung kapatid ko, tsaka yung pinsan ko, para kung sino po yung tumalon. Sabay-sabay Tapos sila. Pag baba po namin, nawala po yung ano. Ang Yung tao. tao. Pati yung puno. Natumba. At kinabukasan po, tinignan po namin yung puno, nakatumba siya, pero wala pong Walang ano, Walang taga. walang Kaya nga, yun ang demonyo. Yung punong yun, merong ginto. May, nakakita rin po siya na may ano, Doon po sa po na nakakita din po kayong ano, isang termo po. si termo pumasok. Tama, totoo po yun. May yung punong yun, may ginto. Ayaw sa kanila ipakita at baka nakawin. Kaya ganun. Naunawaan mo na.